Kumusta na kayo mga katribya? Maraming salamat po sa ating po mga bagong subscriber. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ito po mga katribya po ang ating ginagawa ay ito ay araw-araw po natin trabaho pagka meron tayong kalamansi. Kaya doon po sa ating po mga bagong kaparmers natin, mga katribya, kakalamansi, ito po yung aming um, pong um, ginagawa pagka po kami ay galo ng ganito, meron tayong mga pitasin. Eh, inagad po natin pitasin po yung mga malalaki. Dahil Una-una, yan po ang ating pang-pansuporta sa pang-aalaga rin po sa kanya. Gaya po niyan, para po ito masabugan ko po ng abono, kailangan po ay mapitas muna ang mga buga ito Kaya lang, uh, siyempre, iska-schedule din po kami kaya hindi po rin kami makapagpapitas ng maramihan. Dahil po yung kuha po sa atin ng buyer ay limitado lang at limitado rin ang ating mga mamimitas. Kaya po sa ating mga ka-farmers, mga ka-trivia, tumutok lang po kayo sa ating channel. Marami rin po kayo matututunan, lalo na po yung mga baguhan pa lamang sa ganitong paghahanap buhay. Kasi una-una, yung pong ating mga video isinishare sa inyo, ito ang aming pong mga eksperyensya. Kaya pinakikita namin po sa inyo, at least meron kayong idea. Ngayon mga ka-trivia, pukuha muna po tayo ng isang bag na kalamansi. Malaking tulong kasi ito lalo na po sa panggastos ni Mrs. at sa ating mga pangangailangan at medyo maganda rin po ngayon mga katribya ang presyo is 500 na kinukuha po ng ating buyer okay na rin siya mga, ka mga ka-farmers kahit naman po na yun know, ay dumaan po sa ating mga ahente dahil no choice naman tayo dahil yun niya meron po sa ating umu-order ng kalamansi na 50 bag hindi naman po natin kayang i-release dahil ang mga may-ari ng kalamansi dito ay suki na rin po iba't iba pong mga ahente. Kaya pagka po halimbawa mga katribya, sa lugar ninyo meron kayong mga 50 bag na mapipitas ng uh, kalamansi, kontakin nyo lang po ako. Maka magustuhan po ng ating buyer na bago, eh recommend ko po ang inyong kalamansi. Pero sa akin kasi hindi ako makapagsapo ngayon na makabuo ako ng 50 red bag. Dahil yun niya, ang maximum po na amin napipitas is nasa 15 red bag, 10 red bag dahil yun niya, ang bawat mga puno kasi rito, meron na silang kanikan niyang mga suki. Kaya doon po sa ating mga subscriber, maliban lamang kung malayo kayo sa parte po ng Quezon, um, sobrang layo na yan, sa parte na po ng Isabela, eh, mahirap na po mga katribya. Pero kung dito, dito, lang naman po, malapit po sa amin, sa bayan ng Cabiao, San Antonio, o ano pa man yan, ayun, pwede po yan. Mapag-usapan uh, po natin. I-PM nyo lang po ako sa ating uh, Facebook page para hindi rin po mabarat ang inyo pong kalamansi. Kasi atandaan po ninyo, pagka dumaan po sa ahente ang inyo pong kalamansi, asanan ninyo na meron na po yan na patong. Para po mga katribya, pitas na po muna tayo ng ating isang bag. Uh, at syempre, para pang uh, tulong o pang suporta. Yeah, ito, ito mga katribya po yung ating uh, iniiwasan yung ganito yung natutusok po ng uh, putakte, kaya po dumidilaw ngayon eh yan naman po ang gusto gusto po namin ginudus yung pong mga reject kasi una una makatas din ito tapos ah, hindi siya masasayang Ayan, bagamat ang kalamang si mga katribya marami pong mga maliliit na bunga iba iba po ang presyong pagdadaanan nito kaya kailangan pitasin din po natin yung talagang pitasin para po labasan po ng bulaklak kaya e, shout out po doon sa ating po mga bagong ka-farmers po natin na naglagi lagi pong nanonood ng ating video pati na rin po yung ating mga silent viewers uh, e, salamat po sa inyo pong uh, patuloy na panonood ng ating pong uh, kalamansi series iba iba po mga katribya po ang pumamaraan po ng pagpitas ng ating mga kaibigan meron mga gumagamit po ng kuko yung kuko stainless dito kasi sa amin hindi po kasi uso yon, direct lang bali lang yung sanga pagka kasi nalaman nyo po yung pong technique o pamamaraan ng pagpitas ng kalamansi hindi na po mahirap sa so, umpisa lang po mga katribiyan mahirap pagka kayo po ay baguhan pero pagka rutina nyo nang ginagawa lagi na po ninyo itong pinagpa-practicean uh, lalo kung kayo po araw-araw ay -araw namimitas ay kahit nakapikit alam mo na pitasin ng kalamansi na hindi po masisira pitas na tayo mga katribya para po tayo makarami Yeah, nakita po natin sa inyo mga trivia po nung nakaraan po yung ating paraan po ng pagpitas ng kalamansi para po hindi po siya masira no Inuputol lang po nat binabali lang po yung tampok. Mas mabilis. Compare po natin doon sa mayroong uh, stainless na kuko. Uh, sa bagay, iba po kasi yung mga nakasanayan na po yung stainless. Maka para sa kanila po ay okay yon Kaya wala naman po problema. Kami kasi rito nakasanayan po namin itong kamay. Yan. Bali ng sanga ng kalamansi yung kanyang pinakatampok giwasan lang po namin yung matuklap para iwas luto naman kasi nito mga katribya hindi po siya madahon malinis tingnan itang kita mo talaga yung kanyang pagkakalamansi yung bunga compare mo doon sa may koko na kadalasan ay may mga dahon kasi po ang kalamansi eh, meron pong mga dahon lalo na pag gaganyan pong basa malim, malimit po dyan yung masira o maluto pero kung kagaya naman ito mga katribya na malinis wala pong dahon ang inyo pong kalamansi yung bunga okay na okay po yun sa mga buyer ito rin po sa mga mamili kasi pagdating po sa palengke inaalis pa po nila ng dahon yan o de naman po sa mga nagtitinda hindi na sila magtatanggal ng dahon ganyan po ang uh, kalamasi eh, lalo na sa pigaan eh, hindi papasok sa kanila yung maraming dahon kaya na sa piga mga katribya uh, ang gusto nun ay yung mga makakatas yung mga uno dos ang uh, size pagka po sa piga meron tayo ka farmers po nagtatanong kung meron daw bang uh, kooperatiba na eh, pwede nga uh, gumawa nung piga ano yung kalamansi juice meron namang ka farmers kaya lang gagawa ka siyempre ng request para mapagbigyan po ang request po ninyo ganyan po mga katribya eh, dito, dito naman kasi sa amin eh, hindi na po ibinibigay sa pigaan sa palengke na lang eh halos ay naaagad na kaya lang po mga katribya gumagana ang pigaan pagka sumobra na po ang dami ng bunga ng kalamansi kalimbawa hindi na po mabili yan yeah, doon na po lumalabas po ang pigaan kumpara mo doon sa sa regular na bentahan kasi pagka panahon mga katribya na mahalang kalamansi hindi naman po gano'n lumalabas po ang mga pigaan eh. Nagawa nila, pagka ganito po panahon, ah, nag i sila. Ipiga sila ng marami habang mura. Pero pagka kasi mahal na ka naman si, lugi na sila pagka susunod na sila doon sa presyo. Yan po yung paraan na ginagawa po ng mga mibili sa piga ng kalamansi meron din po silang volume ay yung ati pong kaparmers nasa dalawandaang red bag ang kanyang kailangan eh kaya dami kalamansi pagkagano sandali ubos ang kalamansi kaya eh, ang kalamansi natin mga katribya na agad din. At palagyan natin mababa po ang presyo. Eh, pero kung kasi yan ay kailangan, sandali ka agad eh, na didispose. kasi po pinagagamitan ng kalamansi natin. Eh, lalo na ngayon, kailangan na kailangan po natin vitamin C. The best ang kalamansi. Ayan, napagkapitas po natin ito mga katribya. Palipasin mo lang uli po yung dalawang buwan o ah, dalawang linggo. Mayroon ka na uling panunod. May pitasin ka na naman. Kaya tuloy-tuloy po ang bunga. Tuloy-tuloy ang pamumulaklak. Eh, hindi ka mawawalan dito ng uh, pagkukunan. Kaya eh, huwag lang po kayo maselan po sa presyo mga katribya. Lahat po yan ay madadaanan. Ang mahalaga doon, may bunga kalamansi mo. Kasi pagka walang bunga kalamansi mo mga katribya, wala kang pipitasin. Ayan na, mayroong reject. Yung reject naman para sa ating juice. eh sa kalamansi bukod na bukod naman po yung pitasin eh. pero pagka mahal po ang mga katribya kalamansi natin nakukuha na yung mga maliliit na yan na agad eh lalo na pagka malayo yung lugar parte ng Isabela halos ang ginagawa rin yun, halos isang pitasan sa pati yung mga 4 1, 2, 3, 4 ang nagiging pitas halakan ka ng mamili kung na bahalang magbukod-bukod ng inyong kalamansi kaya papakyawin nila sa puno yun mga Kataribia. kaya alam sa parte po ng Isabela ay talaga mababalan din po kuha ng mga buyer kaya halos eh konti lang din yung kanilang kinikita yung ating mga farmers pero pagka meron kang sarili namang biyahe ikaw mismo ang nagtitinda ng iyong paninda maganda kita kasi yung tubo ng ahente tubo ng sino pa mang mga, nagpasa-pasa rekta mo na na maipepresyo doon sa mismong palengke eh dito sa amin eh meron pong mga buyer may kalamansian dahil pagka meron na siyang sarili yung kalamansi kinapush siya ng kalamansi o oh, ito sa kanya sa pipitas pero sa ititinda rekta sa presyo kaya iba nakakapagpundar ng kalamansian ibang mga buyer yung hindi po mga mabibisyo kasi pagka mabisyo rin po yung buyer kahit na ahente eh, kahit kumita ka ng sampun libo araw-araw daun libo pagka naman na na italpak mo yan ubos sa talpak <laughs> o di mas italpak kung na ano naman pong mga loho bisyo ya, sandali lang ubos dahil pang mga maliliit kaya hindi po natin mga katribya sinasagad po yung pitas eh. para meron tayong susunod na pitasin no? ito mga katribya arkila ko lang po itong kalamansi na ito Saya, kabilang taon tapos na ang kontrata namin ng December December pa naman kaya mahigit na isang taon pa naman ang pong ilalagi rito kaya yun sinusolid na rin po natin pag binigay po ng may ari na aarkila uli aarkilahin natin kaya po natin ng bulsa ngayon halimbawa naman ito eh bibege ng may ari tibe bebenta sa atin ay wag lang kas makukuha natin siya pero pagka kakas ayon ay medyo mahirap gano-gano lang po maka-trip nagkakaroon po kami ng lupa may nagbebenta hindi naman puro namin cash nakukuha di bagkos nakukuha po natin mga katribya ng hulugan gaya nito arkila lang ito ng aking magulang binigay po sa amin kung kasi kami nakakuha po ng lupa ito yung ng kanilang promo bibigyan kami ng isa pang sanla kaya ito ngayon amin pong ginawa kaya yun po ang isa po naming teknik ang pamamaraan pero pag kami bibili po ng lupa na kas hindi namin kaya pero pag alimbawa po yan ay hulugan, installment Okay, meron tao na kami pag-uusapan kung ilang hulog. Yun, kakagatin po namin. Kasi kami po mga magkakapatid, nagtutulong-tulong kami. Ang mga aming pinasir, si nanay. Kaya yun, nadadagdagan na nadadagdagan. Yung aming uh, adyo, trabaho, ang aming kalamasyan Yun naman po ang pamamaraan po na aming ginagawa. Kaya nagtataka nga sila na meron na yung nag-aalok sa amin ng lupa. Bagamat meron ng lupa, halos kuminsan nakakasabay-sabay talaga nga namang ibinibigay na lang din kung minsan doon sa Arkila ay talaga namang uh, masisiyahan ka naman eh, isa po pamamaraan po namin yon para yon makakuha ka ng isa pong trabaho iba po kasi pag yun ay eh, benta na at binigyan na sa iyo sabihin nun ay sarili mo na ang lupa ito na mga katribya po naka isang timba na po tayo na natin po napipitas madali lang po tayo mga katribe makapuno dahil marami naman po yung pitasi marami naman po siyang buong kaya okay lang sasali na muna natin delay na rin po kasi mga katribe po yung ating red bag kaya isasako muna po natin mamaya na lang po natin ito pipilian isinong muna natin mga katribya para po hindi po mabilad tapos iahalayhay muna natin tapos mamaya po dadalhin po natin sa bahay para po natin po matanggal lang po ng reject medyo mainit init na mga katribya Pero isang timba na lang po nito tsaka po konti mga katribya tanghali na po pala at kailan na po nating umuwi para po tayo mananghalian na po yung ating napitas. Pipiliin po, po natin mga katribya po ng ating reject. Yeah. at kulang na lang po tayo mga katribya siguro mga ilang kilo para po tayo do sa isang bag na ating mga pitas po ngayong araw na ito. Uh, ngayon po mga katribya ay puwin na muna po tayo. Kaya medyo kumakalam-kalam na rin po ang ating sikmura para po tayo ay makakain ng ating pananghalian. Yeah. Medyo mainit lang po mga katribya. Sa hapon naman po ay umuulan. Ayan, saka sasalin po natin. Dalo mo, ya. so, mo na ito sa alayhayan, mga katrebya. So, tayo ulit bumalik. Para mapilihan, pakakain muna po tayo ng ating pananghalian. Hmm. Ah, mga siguro ya. Ito na po mga trivia po yung pitas po natin. Ano na po natin yung ating mga hinog. Kapag uh, juice. tapos na po tayo mga po ng mati pamitas po ng kalamansi merienda eh. mo na po tayo ng kape mayroon tayong ayodan ito ay lamig para sa aso eh yung mais galing pa ng yata, na Isabela yata yun ano ay layo na pinanggagalingan ng mais dito ay meron pa naman pang gulay ano ba tatay yung problema noong kalamansi eh, pagka nagbo-brown? Eh, ko lang mag may alam daw yung, yung mga epaulyar. Pero, pabubulong ko na lang sa iyo kay, kay Junior. Kasi hindi ako pwede magsalita ng brand ng mga ganyan. Eh, wala naman tayo kung sa kanila eh. Eh, ngayon, bubulong na lang niya sa sa inyo. Sasabihin ko na lang sa kanya. Basta Magani. yung po, yung polyar na 'yun, hindi na ginagamit 'yung pagka nagba-brown yung bunga. Ano ba ang naging dahilan, bakit nag-brown? Eh sa kasi, pagka uh, uh, nag-brown yung dahon yun isa sa palatandaan din. pag nag ng dahon mag din ang bunga hmm. Kaya iwasan yung mag ng dahon Pagka medyo napansin ninyo na ang, uh, ang dahon ng kalamansin ibig mag-brown tirahin nyo na ng polyan uh, Para makontrol yun Pati yung gumagaspang ang balat nakala mo may darak na makapal na kung tawagin dito sa amin yung bulutaw mm -hmm. natatanggal yun sa pamamagitan ng mga ginagamit namin na ano ba maganda doon? liquid yung polyar o yung ay, na, mga maganda rin yung um, liquid doon hindi yung mga pulbos meron din mga pulbos na may eh gumagamit rin ako noon eh kaya lang hindi na pagda ka nakakabili eh. no katulad kasi noon ko na pulbos yun eh yung, oh, yung sinagamit ninyo Tsaka kung ano yata, minsan din costly yun yung mga matatapang na gamot na in-spray. Yun, sa'yo. Pagka sobrang tapang gagamitin yung gamot, nai-irita uh, na rin yung kalamasi. Ha? Kukunin mm -hmm. daw niya yun? Kahit na iyan eh, yung puno. Ay, na yun. Pag matatapang. Tapos sa ninyo, pagka yung manggay binomba ng... ng potasyo. Tapos mm -hmm. sa ninyo, yung mga dulo ng dahon ng mangga, ito yung lahat yun. Mm hmm. Oh, eh, kaya pagka sumabartapang, ganun ang nangyayari sa dahon na kalamansi. Pati kaya, rin yung pagsasabog ng abono, at tinatamaan. May mga yun, oh, yung, pag, Pagkasabog ng abono at basa ang dahon. Pag tinatamaan ng abono yun, nasusunog din yung dahon. Kaya ang may ko sa inyo, halimbawa napansin niyo yung kalamansi nyo eh, ibig ng manilawan dahon. Tirahin nyo na ng, pwede oh, yeah. tirahin na pataba sa ilalim. Yeah, pagka after ng mga sampung araw, ganun pa rin, tirahin nyo ng polyar. Spray. Para naman sa dahon. Para yun. sa dahon. Para makatulong sila. Mapapansin ninyo yun, magmumura yun. Magbibihis ng dahon yun. Oh, ay reset din Yun ang, yun ang maipapayo ko sa inyo. <coughs> Bubulong na lang niya sa inyo. <coughs> Sige po mga katribya, ayan po yung uh, technique natin na pamamaraan para do sa mga kaparamis natin nagtatanong na nagbabrown ng kanilang kalamansi, pati yung bunga, yun po ang pamamaraan. Spray po natin ng uh, foliar. Lalagyan na lang po natin sa comment section. So paano po mga katribya, ang ganyan lang po muna ang ating vlog. Maraming salamat po sa ating mga bagong subscriber. Pag nagustuhan na yung video na ito, please magka subscribe pakilike. Kung meron kayong comment, meron kayong katanungan, lagay nyo po sa ating comment section. At huwag po natin uh, kakalimutan na uh, pindutin ng notification bell para araw-araw updated kayo sa ating video yung ilalabas. Gaya po dati, ako po si sa Berhel Bunag. Sama rin po natin siyempre si tatay. Ay. Ayan, Pati si nanay. natin palagi, karunungan natin ang kaalaman, may katumbas na kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Bye-bye. Ah. Ito mga katilipin po yung ating hinog. Ito naman po yung ating sumobra pong berde. Ayan, naman yan, yan meron tayong sobra na. Ayan pa tayo pang kalamansi eh, si Ayan, tapos po yan. yan. Sa may kabila naman po eh, ayan yung kalating napitas na.